At kung hindi nyo pa nagagawa, please like and subscribe. At pakipindot na rin ang notification bell para ma-notify kayo every time may bago tayong video. Salamat! Ito na nga siguro ang pinakahihintay natin. Dahil finally, President Duterte signs Administrative Order No. 45 authorizing the grant of a one-time service recognition incentive to government employees the incentive shall not exceed 10,000 pesos for each government employee. Ayon niyan kay Mr. Alexis Romero ng Philippine Star. Isang ulat din mula sa Manila Bulletin saying that national government workers to get one-time 10,000 cash incentive. Ayon naman sa official FB page ng All UP Workers Union, ang Administrative Order No. 45 Series of 2021 ay inilabas ng Malacanang noon pang Disyembre 24, 2021. Pero nadyaryo lang ngayong araw, Disyembre 27, 2021 na nag oautorisa ng hanggang 10,000 na SRI sa taong 2021. Ito ay kukunin sa PS ng GAA ng bawat ahensya. Kung kulang sa PS ay magdaragdag mula sa MOOE. Antabayanan natin ang paglabas ng internal guidelines sa SRI 2021. At ito na nga ang kabuuan ng nilalaman ng Administrative Order No. 45 by the President of the Philippines, authorizing the grant of service recognition incentive to government employees for fiscal year 2021. Pasahin natin at unawain. Point po natin ang ilan sa mga parte ng administrative order na ito. Katulad ng Section 1 entitled Service Recognition Incentive for Employees in the Executive Department. This order authorizes the grant of a one-time service recognition incentive or SRI at a uniform rate not exceeding 10,000 pesos. Ibig pong sabihin, lahat po ng government employees ay makakatanggap ng pare-parehas na halaga na hindi lalagpas na 10,000 pesos. Depende po sa uh, budget ng bawat ahensya. Dapat din siguro maunawaan din po natin saan makukunin ang budget para sa incentive na ito. The amount required shall be charged against the available released personnel services or P.S., allotments of the respective agencies under RA number no. 11518 or the fiscal year 2021 general appropriations act in case of deficiency the amount required may be charged against the maintenance and other operating expenses or MOOE allotment of the concerned government agency subject to the rules on modification in allotments under section 72 of the General Provisions of the Fiscal Year 2021 GAA. Ibig pong sabihin, ang halaga po na matatanggap natin ay magdedepende pa rin sa kakayahan ng personal services allotment ng ating ahensya. Ganon din sa MOOE allotment ng ating uh, agency. Kung kaya, nais ko rin i-share ang isang post mula sa official FB page ng Depend Tayo Rizal Province. As nagsasabi na ang official uh, administrative order ay nailabas na, ngunit hihintayin pa rin natin ang budget circular from uh, DBM. So, the update as of December 27, 420 PM, SRI 2021 is now approved by PRRD through Administrative Order 45. Agencies are allowed to grant SRI maximum of 10,000 thousand per eligible employee but chargeable to the PS and MOOE. Sinasabi pa rin sa post na ito that DepEd was only able to generate 7 billion PS savings and none from MOOE since MOOE is continuing until 2022. We will pay for 7,000 and then write to DBM about the deficiency of 3,000 per employee. The initial 7,000 em per employee is even higher than last year's 6,192 pesos per employee. Hope we can get additional 3 billion to cover remaining 3,000. We will work this out with DBM ASAP. So malinaw po na ang initial na maibibigay po sa atin ay 7,000 galing sa ating personal services allotment dahil wala daw pong mailalabas mula sa MOOE since this is continuing until 2022. Pero totoo nga na mas malaki naman ito kaysa sa natanggap natin nung nakaraang taon na 6,192 per employee and that they promised to work this out with DBM yung remaining 3000 Masaganang bagong taon na din ito para sa atin mga kasama. Uh, this is something that we should be thankful about. At ayon sa section 9 ng administrative order number no. 45 entitled payment date the payment of the SRI to all certified qualified government employees shall not be earlier than December 21, 2021. So, ibig sabihin, anytime soon, pwede na po itong marilis. Let's just hope and pray na pago mag-New Year para meron tayong Happy New